Chicken breast. Ang pangalan ito ay chicken breast. Sarap. Ang lamat ng paggawa ng milk tea. Ang ubi milk tea na to ay ginagawa ni ate. Yan, kanyang sinausaw ang kulay ube na kung tawagin ay ube pa rin. Kasi kulay niya nga, ube. Yan. Nilalagay niya. Tapos may binuksan siya. Isang napaka puti at creamy. Kung tawagin ng malagkit-lagkit. Kung ano man yan ay hindi ko alam ang tawag dyan. Ang importante, nilagay niya sa baso. At yun, inulit-ulit niya, dikit. At yun, dinikit niya ulit. At yun, may tumalsik. Ngunit dinikit niya pa rin ng dinikit. Yun, ang maputing malagkit na yan. Yan, napakasarap siguro niya. At yun, dinikit ng dinikit. At yun, iniwan na lang sa tabi. At ang susunod niyang gagawin, saan siya papunta? At yun na nga, nilagyan niya ng yelo para lumamig. At yun, sinara ang box. At may nilagay na naman siya, kung ano man yan ay hindi ko rin alam na naman. At parang may umiilaw dahil sa pailaw. At yun, may nilagay siya. Ang tawag po dyan ay sikretong ingredient. Sasabihin ko na po, sikretong ingredient. Kung hindi nyo po alam, sikreto rin po yun. Yun na po ang tawag doon. At yan na nga po, pinunasan ang malagkit na bahagi na lumagpas. Ano kaya ang susunod pang gagawin? Nilagyan uli ng yelo. Yan, para malamig-lamig. At yun na nga, nilagay sa isang parang anong tawag dyan? Yan, parang painitan at lalagayan ng takip. Yun, paglabas, natakpan na. Para iwas sa, you know. Abay, sinasabi ko na nga ba, yun din yun. So yun po, nandito na po tayo sa Yellow Tree Cafe kung saan tayo ay mag-milk tea tsaka kung ano yung pagkain na nandirito mga pamangkin natin. So yan, Yellow Tree. Yan po, papasok na po tayo mga pamangkin natin. Alright po tayo. Okay. Welcome to Yellow Tree Cafe. Alright, see you later on. Tinatawag dito na chicken chops. Chicken chops. Yes. Then yung isa naman is yung spam fries. Black mamba. Cake. Yellow tiger. Ubi cheesecake namin. Brown series matcha green tea milk tea. Oreo graham cheesecake. Oreo milk tea. Siyempre, kainan na naman. Yellow Tree Cafe. Yan, sa Tapuac, Dagupan City. Malapit sa City Deluxe. Yan sa baba. Gusto nyo ng pansit, dyan sa baba. Dito, spam. Kita-kita nyo po yung mga kasama ko. Yan po si Sir Raul. Yan, Ulala is in the house. Roger Jer, Jackie Rigo, Normal TV, at siyempre, our Master Banang TV, Everyday Happy. Ang sunod natin na gagawin. Kain tayo. Yum. Maraming salamat din kay Sir Raul. Ulala, pa-deliver na po kayo. Ulala Dagupan. At syempre, basta kay Uncle Cleffy. Alright. So yun po. At kung sakali naririnig nyo, medyo pangit yung audio natin dahil tinatamad na kumuha ng camera natin. At syempre, magpapasalamat tayo ulit sa Yellow Tree Cafe at sa Ulala. At bye-bye na po. At syempre, yung natin, no? Susunod!